everyone! So, happy Independence Day! And medyo natagalan tayo mag-upload ng video dahil nga sa naging busy tayo this past few months. At ngayon nga, gagawa tayo ng isang content at ito ay reaction video. Dahil nga, hindi lang Independence Day ang mangyayari this June 12, kundi bubuksan rin ang Manila Bay Dolomite Beach. At excited ako na tingnan kung ano na nga ba yung transformation na ginawa sa ating Manila Bay. So, isa to sa mga legacy ni Tatay Digong na ating Pangulo. So, tingnan natin at mag-search tayo kung gaano na nga ba ito kaganda ngayon. So, samahan niyo ako. Napili ko siyang i-view kasi meron na siyang 702,000 views. In-upload niya to 2 months ago. So, ang title niya is Manila Bay, Wag Panuorin, Nakakahimatay. So, ang pumalit sa mga basura. Courtesy of Miss July YouTube channel. So, tingnan na natin. So, ayan, ang daming isda. Oh my God, ang daming basura. Dati ang nahuhukay burak at basura. 2019 pa pala to, inumpisahan. Biruin mo yan. So, 2020. Oh my God. Grabe. Ang daming basura. Get ready for an adventure. Manila Bay transformation. DNR officials. Ito, thank you kay Yosek. Ayun, DNR Secretary and Undersecretary. Ang daming mga yung lagusan parang tubo, nakakonect siya sa, tinatapon lang nila sa Manila Bay. Ginalugad, tubong illegal. O yan. Sobrang effort na ginawa nito ng ating administrasyon. Ang dami na lang natuklasan mga So, ang daming ang daming mga ibon. Nakakatuwa. April 5, 2022. Wow, parang kami nasa probinsya. Diba? Ayan, parang nandadagit niya ng mga isda. Yung mga, yan, palipad-lipad na ibon. Diba? Isa to sa mga legacy ni PRRD ng ating napakagaling na Pangulo. Isa sa napakagaling na Pangulo natin. Diba? Sobrang effort nila dito. Ayun o. Ayan, ang dami. School of fish. Yung ang daming tumpok-tumpok na isda, ang tawag dyan, diba, is school of fish. Oh, wow. Sabi naman ng iba,
um, nakakalason daw ang Dolomite sand. Pero bakit, ayan, buhay na buhay yung mga isda, 'di ba? I think nakakalason lang 'yan 'pag kinain talaga ng isda. Eh, hindi naman kumakain ng mga buhangin ng isda, eh. Wow, ang ganda. Diyos ko, sana alagaan 'to ng, um, hmm, oh, ayan, tumpok-tumpok yung ano, school of fish. My God, dapat alagaan 'to ng mga, halimbawa kung pupunta kayo diyan, maging responsable sa pagtatapon ng basura, yung mga tao sa paligid ng Manila, 'di ba, yung mga nandiyan, sana maging ingatan niyo 'to para naman, maabutan pa ng mga susunod na henerasyon, 'di ba? 'Wag lang ngayon, hindi porket, magbubukas kakabukas lang, ngayon lang natin iingatan, dapat lagi, 'di ba, i-maintain natin 'to kasi umaambon. Kasi sobrang effort nito ng ating administrasyon sa pagpapaganda nitong Manila Bay. Mm. Oo, ang dami, grabe. Wala daw tayo sa aquarium. Baka may mga hindi naniniwala, 'di ba? 'Pag nasanay kasi yung mata mo sa basura, parang parang feeling mo yun na yung pinakamalinis. Pero 'pag nakakita ka ng malinis, parang maninibago yung mata mo. Pero sana forever na 'tong maging maganda. Lalong-lalo na ang Manila, ang ating capital, ang capital ng Pilipinas, ito yung kabisera natin. So, 'pag may pumuntang foreigner, yung magiging impression ng foreigner sa buong bansa ay maganda kasi maganda ang Manila. So, dapat gano'n. Um, Pagandahin natin ang ating bansa. Ang hirap daw magtanim. Baka may mga nagko-comment diyan na baka nilagay mo lang isda diyan, ganyan. Ayaw daw tanggapin. Ayaw niyo lang tanggapin na ano, nasanay daw kasi kayo sa mga basura lang nakikita. So, hindi naman talaga 'to. Ay, may namimingwit, oh. Wow! Electric fan na ano ng electric fan.
this ain't made to last. But I can't shake your ghost, a haunted home and host. I'm looking for my face, but I can't recognize it. Every little thing I see tells me that you're never gonna be with me again. So ayan, so nakita nyo na ang kung gaano nakalinis ang ating Manila Bay at sana ating itong alagaan para sa mga susunod na henerasyon at para hindi naman masayang ang effort ng ating mahal na Pangulo at ng mga taong tulong niya sa pagpapaganda ng Manila Bay, Dolomite Beach. So, pumasyal na kayo. So, ako sa malayo dito pa ako sa Bicol, so hindi ako makakapasyal dyan. Pero kung nandyan ako sa Manila ngayon, talagang pupunta ako. So, mahalin po natin ang ating bansa, ingatan po natin ang ating mga likas na yaman. Hanggang sa muli,